Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Insoy. Taong 1941, Palawan. Sa mga taong ito, kilala na sa kanilang nayon si Insoy. Palibhasa kasi, naging bantog siya sa pagbibigay ng tulong sa kapwa niya, lalo na kapag alam niyang lubos itong nangangailangan. Kulang na nga lang, sambahin siya ng mga tao sa kanilang baryo. Isang umaga, nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglilibot sa kanilang nayon nang mapadaan siya sa tapat ng bahay ng matanda na kilalang manunugis ng aswang. Yun ay si Tandang Badong. At matagal na itong tumigil sa kanyang ginagawa at piniling mamuhay na lang ng tahimik. Nahiya si Insoy na tanggihan ng matanda. Kaya noong niyaya siya nitong pumasok sa kanyang bahay, pinaunlakan yon ni Insoy. Sumama nga si Insoy sa kanya. At nang makapasok siya, namangha siya dahil sari-saring mga garapon ang naroroon na naglalaman ng mga ugat. May mga kakaibang hayop ding naroroon at ayon kay Tandang Badong, mga inaalagaan ng mga aswang na napaslang niya. Iginala pa ng lalaki ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa madako ang kanyang pansin sa isang preserbadong ibon na kulay itim. May kaliitan yon, subalit kapansin-pansin ang kanyang malaking mata at may kahabaan ang kanyang tuka. Yan ang sinasabi nilang ibon na nasa loob ng tiyan ng isang aswang. Nakuha ko yan noong paslangin ko ang isang matandang aswang sa isang isla sa Kabisayaan. Sambit ni Tandang Badong. Namangha naman si Insoy doon at nang akmang hahawakan sana niya yon, pinigilan siya ni Tandang Badong. Anya, kapag hahawakan niyo ng isang taong walang puder at bakod sa katawan, paniguradong malaki ang posibilidad na mahahawaan ng pagiging aswang. Pagkarinig naman ni Insoy ng sinabing yon ng matanda, agad naman itong napaatras. Kinilabutan siya kaya tinanong niya ulit si Tandang Badong kung ano ang dahilan nito sa pagyaya sa kanya. Subalit sa halip na magsalita, may kung ano itong kinuha sa kanyang lumang aparador. Tiningnan niyo ni Insoy at nakita niyang isa yung libreta na may larawan ni kamatayan sa pabalat. Tandang Badong? Ano po ba yan? Tanong kaagad niya sa matanda. Napangiti naman ang matanda at agad na nagwika na sa naturang libreta, nagmula ang kanyang kapangyarihan sa pagpaslang ng mga aswang. Ipinagkaloob ito sa akin ng isang ermitanyo na nakatira sa isang bundok sa Mindanao. Nakapaloob dito ang mga karunungan ng nunong kamatayan. Muling ibinaling ni Insoy ang kanyang paningin sa libreta at pinanindigan siya ng kanyang balahibo. Hindi niya alam kung ano magiging reaksyon niya roon. Subalit, parang may nagtutulak sa kanyang huwag tanggapin at pag-aralan ang nasabing libreta. Ipagkakaloob ko rin ito sa iyo. Dahil alam kong ikaw ang makakapagpatuloy ng aking nasimulan. Nakikita ko sa aking pangitain na muling maghahasik ng lagim ang mga aswang dito sa atin. Sabi pa ni Tandang Badong. Gawa ng pangamba ni Insoy na baka kung ano ang mangyari sa kanya kapag tinanggap niya ito, tinanggihan niya ang alok sa kanya. Hindi pa po ako handang tanggapin ang libretang yan at ang aral na nakapaloob dyan. Mukhang hindi ko po ata masikmura na ilagay ang mismong kaluluwa ko sa alanganing sitwasyon. Napangiti lang sa kanya ang matanda at nagwika na bukas ang kanyang bahay kapag bumalik ang lalaki. Nandito lang ako at maghihintay sa iyong pagbabalik.
Hindi ko ipagdadamot sa iyo ang karunungan ko dahil alam kong nalalapit na rin ang aking katapusan. Nagpasalamat si Insoy sa kanya at nagpaalam. Subalit hindi nito ipinangako sa matanda na babalik ito para sa karunungang kanyang iniaalok. Ilang araw o linggo matapos ang pagpunta ni Insoy sa bahay ni Tandang Badong, hindi na siya muli pang nakabalik roon at hindi pa ulit nakikita ang matanda. Hindi niya nagawang seryosohin ang alok nito patungkol sa lihim na karunungan. Hanggang sa dumating ang kapistahan ng kanilang nayon. Upang masigurong tahimik ang kanilang kapistahan, rumonda siya sa buong nayon nila. Nang mapagtanto niyang wala namang nagbabadyang gulo, nakampante siya. Dalawa lang naman ang nasa isipan ni Insoy na posibleng magdulot ng gulo sa nayon nila. Ang mga tulisan at ang mga aswang na sinasabi ni Tandang Badong. Matapos niyang gawin yan, umuwi siya at sinubukang magpahinga. Dahil sa pagod niya sa kakaikot sa baryo nila, magdamag siyang nakatulog ng mahimbing. Kinabukasan, bago pa man tuluyang sumikat ang araw, may naulinigan siyang sumisigaw. Bumalikwas si Insoy at nagkaroon siya ng kutob na may nangangailangan ng kanyang tulong. Dahil dito, nagmadali siyang tumakbo at kahit naging pasuray-suray siya, pinilit pa rin niyang balansihin ang kanyang sarili. Malayo pa lamang siya, nakita na niya ang mag-asawang kanayo niya na sumisigaw malapit sa kanilang alagang baka na nakahandusay. Dahil dito, binilisan ni Insoy ang kanyang pagtakbo hanggang sa tuluyan siyang makalapit sa kanila. Nung nandun na siya, agad siyang nagtanong kung ano ang nangyari sa kanilang alaga. Pero sa halip na tumugon ng mag-asawa, itinuro nila ang kanilang baka. Ganun na lang ang gulat ni Insoy nang makita niyang wala ng mga laman loob ang hayop. Tuyong-tuyo na rin ang dugo nito at may iilang bahagi pa ng katawan nito ang tila sinadyang hiwain. Walang ibang gagawa nito kung hindi ang mga tulisan. Paniguradong nakapasok na sila sa ating lugar at sinamantala nila ang kapistahan. Magbabayad sila. Sambit ni Insoy. Malakas ang duda niyang ginawa yon ng mga tulisan para hindi sila madaling mahuli. Alam ng lalaki na hindi pa nakakalayo ang mga yon, kaya minabuti niyang sundan ng grupo ng mga tulisan. Batid din niya na kapag hindi masusugpo ang kanilang kasamaan, paniguradong mamimihasa ang mga ito at aalipinin nila ang mga kanayo niya. Dahil dito, nagpaalam si Insoy sa mag-asawa na susundan niya ang mga tulisan. Wala siyang ibang alam kung saan talaga sila tumungo. Subalit malakas ang kanyang kutob na dinadala nila ang mga ninanakaw nila sa kasulok-sulukan ng gubat. Binilisan niya ang kanyang paglalakad dahil baka tuluyang makalayo ang mga ito. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang makasalubong niya ang isang matandang lalaki na tumatakbo. Nang makalapit na ito ng husto kay Insoy, nagwika ito at isinumbong kung ano ang nangyari sa kanyang mga alagang kambing. Ganun na lang ang galit na naramdaman ng lalaki nang mawari niyang maging ang alaga pala ng matanda ay napagdiskitahan. Kumalma lang po kayo at hahagilapin ko ang kinaroroonan ng mga yan. Kailangang magbayad sila sa kanilang mga ginawa. Saad ni Insoy sa matanda at muling naglakad. Pumunta siya sa gubat na nasa dulong bahagi ng kanilang baryo. Pagdating niya roon, nakiramdam siya sa kanyang paligid. Medyo nag-aalangan siyang pumasok doon, ngunit naisip niya ang mga alagang hayop ng mga kanayo niya. Kailangang pagbayarin ko sila sa kanilang ginawa.
Sinimulan niya ang paglalakad papasok sa gubat, kahit na medyo naging mabigat ang kanyang pakiramdam. Naisip ni Insoy na baka dala lang yon ng hangin, kaya isinantabi niya ang ganoong pakiramdam at nagpatuloy. Sinuyod niya ang unang kalahati ng gubat, pero wala ni kahit anong bakas na may mga taong naroroon. Wala ring palatandaan na may naiwang parte ng hayop na posibleng kagagawan din ng mga tulisan. Dahil doon, minabuti niyang ipagpatuloy ang paghahanap hanggang sa makarating siya sa bandang dulo na ng gubat. Ibang-iba ang pakiramdam niya roon, sa kadahilan ng parang may mga matang nakamasid sa kanya. Dahil dito, mas naging alerto pa si Insoy sa kung anumang mangyayari. Alam niyang wala siyang dalang armas, kaya wala siyang magiging panlaban kung bigla ang lumabas sa kanyang paligid ang kalaban. "May tao ba rito?" Pasigaw niyang tanong, nang sa gayoy kapag may tao roon, malalaman nitong naroroon siya. Subalit, wala siyang natanggap na tugon maliban sa alingaw-ngaw ng kanyang tinig. Nagpatuloy na lang siya sa kanyang paglalakad hanggang sa may matagpuan siyang kubo roon. Halatang may kalumaan na yon, subalit parang hindi lang yun basta kubo, dahil parang nagiging pahingahan yon ng maraming tao. Sino kaya ang may-ari nito? Teka nga, alamin ko nga. Baka may alam siya sa nangyari sa mga alagang hayop ng mga kanayon ko. Wika ni Insoy sa kanyang sarili. Nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa tapat ng naturang kubo. Tatawag pa sana siya pero biglang may dumungaw na matandang babae. Nagtanong ito kay Insoy kung ano ang kanyang sadya roon, kaya hindi na rin nagpaligoy-ligoy pa ang lalaki. Sinabi niya ang kanyang pakay roon sa matanda, kaya napangisi ito at bumaba. Nang makababa na ang matanda, sinabi nitong wala siyang namataang mga taong dumaan sa bahaging yon. Nagwika naman agad si Insoy na malakas ang kutob niyang dadaan doon ng tulisan dahil walang gaanong tao ang tumutungo roon. Napangisi lang sa kanya ang matanda at inalok pa siya nitong pumasok na muna sa kanyang kubo para uminom ng kapeng bigas. Hindi naman nakatanggi si Insoy, kaya napatango na lang siya at nagpatianod sa kagustuhan ng matandang babae. Pagpasok ni Insoy sa kubo ng matanda, biglaan siyang nakaramdam ng kakaiba. Tila naging mabilis ang oras ng mga sandaling yon. Habang nagtitimpla ang matanda, iginala ni Insoy ang kanyang paningin sa paligid. Nasa ganoong sitwasyon siya nang mapansin niyang malansa ang simoy ng buong paligid. Hindi yun lansa ng isda sa kadahilan ng parang nanunuyot yun sa ilong. Dahil dito, iginala palalo ni Insoy ang paningin niya at nagsimula na siyang tumayo mula sa kinauupuan niya. Wala siyang ibang nakitang kagamitan doon, maliban na lang sa itak at batsyang duguan. Medyo nagtaka si Insoy noon at saktong pabalik na ang matandang may dalang sarting na tasa. Ibinigay niya yon kay Insoy at walang agam-agam namang sinimulang higupin ng lalaki yung kapeng bigas na mainit-init pa. Nang nagawa ng makalahati ni Insoy ang kanyang iniinom, bahagya siyang nakaramdam ng pagkahilo. Dahil dito, itinigil niya ang kanyang pag-inom. Nagtanong siya sa matanda kung ano ang inilagay nito sa kanyang inumin, subalit sinabi ng matanda na kapeng bigas lamang yon. Hindi naging kumbinsido si Insoy, kaya itinigil niya ang kape. Bahagya niyang tinitigan ng matanda at nakita niyang may pangil pala ito at mabalasik ang kanyang mga mata.
Agad na kinilabutan si Insoy sa kanyang nakita. Magpapaalam na sana siya sa matanda, subalit ikinumpas nito ang kanyang kamay sa harapan ng mukha ng lalaki. Napatulala naman si Insoy pero alam niya kung ano ang nangyayari sa paligid niya. Ang hindi niya lang maunawaan ay kung papaano nagawa yun ng matanda sa kanya. Alam niyang hindi lamang isang araw ang pananatili niya roon. Nang medyo nahimasmasa na siya, nakita ni Insoy na inihanda ng matanda ang kanyang batya at itak, kaya nagtanong siya rito kung ano ang gagawin nito. Hindi sumagot kay Insoy ang matanda, ngunit kita sa mata nito ang pananabik. Habang nasa ganong sitwasyon, parang may kung anong enerhiyang lumukob kay Insoy. Nakagalaw siya at bumalik sa kanyang wisyo. Napansin niyo ng matanda kaya natigilan yon at napatitig sa lalaki. Noon din, tinanong ni Insoy ang matandang babae kung bakit may dugo sa batya. Napangisi ang matanda sa kanya at nagwika na nagkatay siya ng baboy ramo noong nakaraang araw. Sinabi pa niyang magkakatay ulit siya, pero sa pagkakataong yon, hindi na baboy ramo ang kanyang kakatayin. Hindi naging maganda ang kutob ni Insoy, kaya nagpaalam siya sa matanda na aalis na dahil hahanapin pa niya ang mga tulisan. Napatiimbagang naman yon sa lalaki, pero nagdali-dali na sa pagbaba si Insoy sa kubo ng matanda. Pagkababa ni Insoy, iginala niya ang kanyang paningin sa labas ng kubo ng matanda at muli siyang kinutuban ng hindi maganda nang may makita siyang mga damit na nakakalat sa bandang likod ng kubo. Napabuntong hininga si Insoy at minabuting ipagpatuloy ang paghahanap sa mga tulisan. Sinadya niyang bilisan ang paglalakad niya para makalayo na siya sa kubo ng kaduda-dudang matanda. Hindi niya kasi alam kung ilang araw ang iginugol niya sa loob ng kubong yon. Hanggang sa mga oras na yon ay nahihilo siya, pero pinilit niya ang kanyang sariling gampanan kung anong pakay niya sa pagtungo roon. Sinubukan niyang isuka ang kapeng na inom niya, subalit hindi niya yon magawa. Hindi ko alam kung anong hinalo ng matandang yon sa kape, pero malakas ang kutob kong may lason yon, sabi ni Insoy sa sarili. Inisip niyang malamang ay hindi yon normal na tao. Nang tuluyan na siyang makalayo, minabuti niyang ituon ang paghahanap sa mga tulisan. Naglibot siya sa ibang bahagi ng gubat at ilang araw rin siyang naghagilap sa palatandaan ng presensya ng mga tulisan. Susuko na sana siya at babalik sa kanyang nayon, ngunit may nakita siyang yungib doon. May mga ligaw na halaman sa bukana nito, kaya hindi yun madaling matagpuan. Kinilabutan siya sa kung anumang nakatira roon, ngunit hindi niya ito inintindi. Lalo pa siyang lumapit sa bukana ng yungib at lumakas ang kabog ng kanyang dibdib nang makita ang mga bakas ng paa roon. May naamoy na rin siyang malansa pero hindi niya ito matukoy kung ano. Ninaisa nang pumasok ni Insoy doon, subalit wala siyang dalang kahit na anong ilaw. Nagulat pa siya nang makarinig siya ng mga huni ng kuliglig sa paligid niya. At nang inikot niya ang kanyang paningin, ganun na lang ang gulat niya dahil unti-unti na palang dumidilim. Bahala na, saad niya sa kanyang sarili. Dahil talagang nais niyang malaman ang kutob niyang doon nagtatago ang mga tulisan, pumasok siya sa yungib at nakiramdam sa loob nito. Saktong pagpasok niya, muntika na siyang matisod. Inakala niyang bato yon, kaya dinampot yun ni Insoy at balak sanang itapon sa labas,
Ngunit natigilan siya at nanlamig ang kanyang katawan nang malaman niya kung ano talaga yon. Putol na kamay ng isang tao na may mga dugo pa. Natatakot man, kinapapa niya ang mga naroroon at lalong nagimbal si Insoy nang malaman niyang hindi lamang pala kamay ang naroroon, kundi may iba't ibang parte ng katawan ng tao na tila inatake ng kung anong mabangis na hayop. Dahil natakot siya sa kanyang natuklasan, napatras siya at tuluyang lumabas sa yungib. Madilim na noon ang paligid kaya lalong ikinatarantayo ni Insoy. Minabuti niyang bumalik sa kanyang dinaraanan, subalit naalala niya ang dugoang batya at maging ang mga nagkalat na damit ng tao sa labas ng bahay ng matanda. Hindi maganda to. Mabuti na lang at nakalis ako kaagad doon. Wika ni Insoy sa kanyang sarili. Naging palaisipan sa lalaki ang nangyayari. Malakas ang kanyang kutob na ang mga tulisan ang siyang naroroon, subalit hindi nga lang siya sigurado kung ang matanda mismo ang siyang pumaslang sa kanila. Posible nga kayang aswang ang matanda at maging ang mga tulisan? Kung nagkataon, ang matanda kaya ang kumain sa mga yon? Gulong-gulo na ang isipan ni Insoy. Naalala niya ang sinabi sa kanya ni Tandang Badong patungkol sa pananalasa ng mga aswang sa kanilang nayon. Dahil dito, minabuti ni Insoy na bumalik sa kanyang pinanggalingan upang kumpirmahin ang katotohanan. Dahil wala siyang dalang kahit na anong ilaw at itak, minadali niya ang kanyang paglalakad. Isinantabi niya ang pangamba at takot na kanyang nararamdaman hanggang sa matanaw na niya ang kubo ng matandang may liwanag na mula sa gasera. Magpapatuloy sana siya sa kanyang paglalakad, ngunit natigilan si Insoy nang makarinig siya ng mga kaluskos. Makalipas pa ang ilang sandali, may narinig siyang ingay na parang may dalawang taong nagbubuno. Nagtaka siya kaya minabuti niyang mas lumapit doon. Habang humahakbang ang kanyang mga paa, nakakaramdam siya ng panganib. Dahil dito, inihanda ni Insoy ang kanyang sarili sa kung anumang mangyayari. Naghagilap siya ng sanga at nang makakuhay nagpatuloy na siya sa kanyang paglalakad. Saktong ilang dipa na lang ang layo niya mula sa bahay ng matanda nang may makita siyang isang tao at isang mabalahibong nilalang na naglalaban. Sinipat niya ng maigi ang dalawa hanggang sa mawari niyang ang isang naroroon ay si Tandang Badong. Ang kalaban naman nito ay hindi sigurado si Insoy kung sino, subalit base sa tindig nito at pangangatawan, malakas ang naging kutob niya na yon ang matandang nakita niya sa kubo. Nanatili muna siya sa kanyang pwesto habang pinagmamasdan ang paglalaban ng dalawa. Subalit gano'n na lang ang gulat ni Insoy nang makita niya tila nag-ibayo ang lakas ng matandang aswang. Si Tandang Badong naman ay tila hirap ng gumalaw sa hindi malamang dahilan. Napalihis na lang ng kanyang paningin si Insoy nang makita niyang mabilis na sumugod ang aswang kay Tandang Badong at wala itong nagawa. Ibinalik na lang ni Insoy ang paningin niya roon nang marinig niyang napaungol si Tandang Badong. Sinipat ni Insoy yon at nanlumo siya nang makitang kinakain ng matandang aswang ang laman loob ni Tandang Badong habang ito'y buhay pa. Uusad na sana si Insoy para sugurin ng aswang, subalit nakita niyang napatitig sa kanya si Tandang Badong. Ang mga mata nito ay nangungusap at tila nagsasabing maghintay ng tamang tiyempo. Dahil dito, nanatili sa kanyang kinaroroonan si Insoy at nag-antabay sa susunod na mangyayari. Kalaunay,
Nanatiling nakadilat ang mga mata ni Tandang Badong. Sinimot ng matandang aswang ang kanyang laman loob, kaya nagimbal si Insoy. Matapos yung gawin ng matanda, tumayo siya at nagpalinga-linga sa paligid na para bang may napansin siyang ibang presensya sa paligid. Dahil dito, pumuesto si Insoy sa bahagi na alam niyang hindi siya makikita. Ilang sandali pang nanatili ang matandang aswang doon at inakala ni Insoy na papasok yon sa kanyang kubo, subalit naging mabilis ang paggalaw nito. Nang mapagtanto naman ng lalaki na wala na ang matanda, minabuti niyang lumapit kay Tandang Badong na hindi na gumagalaw at nanatiling dilat na lamang ang mga mata. Ililigpit na lang sana ni Insoy ang katawan nun, subalit nagulat siya nang makarinig siya ng mahinang pagsinghap. Nagulat siya at napaatras dahil alam niyang wala ng laman loob ang matandang lalaki, ngunit nagagawa pa rin nito ang mabuhay. Panandalian lang ito, Insoy. Dahil lang ito sa karunungan ng kamatayan, kaya saglit akong nabuhay ulit. Tanggapin mo na ang libreta at kusang gagana ang mga salita nun. Alam ng espiritong nakapaloob sa libreta na ikaw ang magiging tagapangalaga nun dahil nagawa ka ng iligtas nun mula sa aswang na kumakain ng kapwa niya. Sinabi rin ng matanda na hindi na kailangang magdebosyon ni Insoy sa libreta. Pagkatapos ng pahirapang pagwiwika ni Tandang Badong, kinuha niya mula sa kanyang bulsa ang libreta at iniabot kay Insoy. Basahin mo yan ng mabilisan at magagawa mong matandaan kaagad ang mga nakasulat dyan. Siguraduhin mo lamang na gamitin mo ang karunungan sa mga bagay na alam mong makabuluhan. Hindi pa man nakuha ni Insoy ang libreta, bigla ang nawala ng lakas si Tandang Badong. Wala nang nagawa si Insoy kung hindi ang kunin yon at basahin doon mismo sa tabi ng bangkay ng matandang lalaki. Nagulat pa yon dahil bago pa man niya mabuksan ang libreta, narinig pa niya ang tinig ni Tandang Badong na nagbibigay ng babala. Tutungo ang aswang na yon sa kanayunan at siguradong delikado ang mga tao. Hindi yun ordinaryong aswang dahil nagagawa niyang kumain ng kanyang kauri. Agad na nagkaroon ng kasagutan ang naging tanong ni Insoy patungkol sa mga tulisan at nataranta siya, kaya ipinagpatuloy niya ang pagbuklat sa maliit na libro. Ang mga nabasa niyang kataga ay parang kusa niyang naaalala. Sa maikling panahon, nagawa niyang maisaulo ang mga katagang naroroon. Manghang-mangha siya sa kanyang sarili dahil nagmistula siyang merong gabay na nagtuturo sa kanya. Dahil nag-aalala siyang baka sumugod ang aswang na yon sa mga tao, minabuti ni Insoy na iwan na muna ang bangkay ng matandang lalaki roon. Bago tuluyang umalis, ginamit niya ang puder ng nunong kamatayan. Habang binibigkas niya yon, ay nagsisitaasan ng kanyang mga balahibo, subalit ipinagpatuloy niya yon hanggang sa matapos niya ito. Nang magawa na ni Insoy ang magpuder, nakaramdam siya ng kakaibang enerhiya at animoy na wala ang lahat ng takot sa kanyang katawan. Patakbo siyang umalis at kahit masukal ang dinaraanan ni Insoy, wala siyang naging pakialam. Iisang bagay lang ang nasa isipan niya ng mga sandaling yon. Kailangan niyang maabutan ang mabagsik na aswang na pumaslang kay Tandang Badong. Habang tumatakbo, iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Inalala niya kung saan posibleng tumungo ang aswang
hanggang sa mapagtanto niyang may kanayon pala silang nagdadalang tao. Naging malakas ang kutob ni Insoy na doon dederecho ang aswang, kaya tumakbo na rin siya patungo roon. Habang tumatakbo, tila kusang pumapasok sa kanyang isipan ang orasyon sa tagabulag ng nunong kamatayan, kaya sinambit niya ito sa kanyang isipan. Mas lalo siyang nagkaroon ng lakas ng loob dahil malaki ang tiwala niyang hindi kaagad siya makikita ng aswang na yon. Hindi ako papayag na may gawin kang masama sa mga kanayon ko. Papaslangin kita at igaganti ko si Tandang Badong. Saad ni Insoy sa kanyang sarili. Ipinagpatuloy niya ang paglalakad hanggang sa natanaw na niya ang bahay ng kanayo nilang buntis. Nakiramdam si Insoy sa paligid hanggang sa makaramdam siya ng kakaibang alinsangan ng paligid. Walang ano-ano, nakakita siya ng nilalang sa ibabaw ng bubong ng bahay ng kanayo nila. Nakaupo yun habang may kung anong kinakaskas. Alam ni Insoy na sinusubukang hawiin ng aswang ang nipang bubong ng naturang bahay, kaya minabuti niyang umakyat na rin doon. Batid din kasi niya na hindi siya makikita ni numan dahil sa tinataglay niyang sa bulag. Pagkaakyat niya sa bubong ng bahay, halos lumubog siya sa nipa, kaya naging maingat si Insoy para hindi siya madisgrasya. Marahan siyang naglakad para lumapit sa pwesto ng aswang. Nang nasa tabi na ng nilalang, pinagmasdan ito ni Insoy kung ano ang kanyang gagawin. Pagkalipas lang ng ilang sandali, nagawa ng mahawi ng aswang ang bubong. Inilabas nito ang kanyang dila at pagkatapos ipinasok yon sa siwang na kanyang ginawa at dahil dito napailing si Insoy. "Humanda ka sa akin! Hindi ako papayag na magtagumpay ka!" Mabilis na lumapit si Insoy sa aswang. Akmang hahawakan sana nito ang dila ng aswang at hihilahin, subalit napansin siya ng nilalang. Umangil yon at hindi niya na ituloy ang pagpasok ng dila sa siwang ng bubong. Sinakal niya si Insoy at pagkatapos napaangil yon. Pilit namang nagpupumiglas si Insoy, subalit napakalakas talaga ng aswang. Tama nga si Tandang Badong, mataas na uri ito ng aswang. Pero hindi ako magpapatalo sa kanya. Wika ni Insoy sa sarili. Alam niya sa kanyang sarili na kamatayan ang hantungan ng lahat, kaya hindi siya gaanong mahihirapan sa pagpuksa ng aswang na yon. Bago pa man may kung anong gawin ng lalaki, biglaan siyang ibinalibag ng aswang na siyang naging dahilan para tumilapon siya at muntika ng mahulog sa bubong. Nung mga sandaling ito, may kung anong orasyon siyang naisip, kaya sinambit niya yon para maging ligtas siya sa kung anumang kapahamakan. Pagkatapos nun, bumangon siya at hinarap ang aswang, subalit pagkatitig niya sa kinaroroonan nito, papasugod na ito sa kanya. Alam ni Insoy na dahil sa lakas nun, ay titilapon siya, kaya noong makalapit na ang aswang sa kanya, hinawakan niya ito at gamit ang kanyang lakas, sinubukan niyang tangayin ng aswang sa kanyang pagkabuwal. Tuluyang nahulog sina Insoy at ang matandang aswang. Pagkabagsak nila, ay nasa ilalim ang lalaki. Sinubukan itong makaalis sa ganoong pwesto, ngunit malakas ang nilalang na kahit galaw lang ng kamay ay hindi magawa ni Insoy. Habang nasa ganoong sitwasyon, sinusubukan ng aswang na sakalin siya hanggang sa medyo hirap na siya sa paghinga. Unti-unti nang nawawala ng malay si Insoy. Ngunit pilit niyang inangat ang kanyang kamay at nang magawa na niya,
nag-usal siya ng dasal at itinuro ang ulo ng aswang. Pagkatapos nun, parang panandaliang natulala ang nilalang. Nalaman ni Insoy kung anong susunod na gagawin ng nilalang sa kanya, kaya bago pa man ito makagalaw, itinulak na niya ang aswang. Nahimasmasa naman ng nilalang at napaangil. Umakto yung susugod kay Insoy, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Pagkasugod sa kanya ng aswang, sinubukan niya itong suntukin sa tiyan. Subalit, nasalag ng nilalang ang kanyang kamay, nahawakan, at bago pa man makagawa ng susunod na hakbang si Insoy, ibiniti na siya ng nilalang. Napausal na lang ng dasal noon si Insoy, hanggang sa unti-unti siyang nabitawan ng aswang. Susubukan pa sana ng aswang na kagatin siya sa leeg, ngunit nagawang mapigilan ni Insoy ang ulo nito. Buong lakas niya itong sinakal at itinulak. Umatras sila ng umatras hanggang sa dumikit na sa puno ang aswang. Lalo pang hinigpitan ni Insoy ang kanyang pagkakasakal hanggang sa makita niyang hirap na sa paghinga ang aswang. Sa hindi inaasahan ni Insoy, mabilis na idiniin ng aswang ang kanyang kamay sa tiyan nito. Alam ni Insoy na dudukutin ng nilalang ang kanyang laman loob, kaya mabilis niyang itinigil ang pagsakal sa aswang at napaatras ito. Napangisi yun sa kanya at muli itong sumugod kay Insoy. Sa pagkakataong yan, mas binilisan ni Insoy ang kanyang paggalaw. Pagkalapit sa kanya ng nilalang para sagpangin siya, sinuntok siya ni Insoy na siyang naging rason para matigil yon. Noon din, umusal siya ng dasal na naging dahilan para mapako ang aswang sa kanyang kinatatayuan at tila nawala ng tamang pag-iisip. Hindi na nag-aksaya ng oras si Insoy. Alam niyang lubhang makapangyarihan ng aswang at sa bawat panahong nasasayang ay paniguradong ikakalakas pa yon ng nilalang. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid hanggang sa may makita siyang matulis na kawayan. Kinuha niya yon at nang makita niyang gumagalaw na ang aswang, buong lakas niyang itinarak ito sa tiyan ng nilalang. Nahimasmasa ng nilalang dahil doon, kaya umusal ulit ng dasal si Insoy hanggang sa mapansin niyang napaduwal na ang aswang. Sinubukan pa nitong hugutin ang kawayang nakatarak sa tiyan niya, ngunit nanghina yon at bumagsak sa lupa. Pagkahandusay ng aswang, napansin ni Insoy ang isang maitim na batong nailuwa nito. Agad niyang naisip na yun marahil ang subong mutya ng aswang para maging ganap ang kanyang kapangyarihan. Di naglaon, nagpalit ng anyo ang aswang at naging tama ang kutob ni Insoy. Yun ang aswang na nagpainom sa kanya ng kape at ang aswang na kumain sa mga tulisang aswang. Kahit anong lakas mo, kapag si kamatayan na ang kumalawit sa'yo, wala kang takas. Sambit ni Insoy. Habang nasa ganoong estado sila, may naaninag si Insoy na nakatayo malapit sa aswang. Nakatalukbong yon at may dalang kalawit. Dahil dito, umusal ang lalaki ng orasyon para tuluyan ng kalawitin ni kamatayan ang aswang. Isang malakas na sigaw na lang ang nagawa ng matandang aswang dahil makalipas lang ang ilang sandali, humugot siya ng malalim na hininga, nangisay hanggang sa tuluyang nalagutan na ng hininga. Hindi alam ni Insoy kung ano ang susunod na mangyayari. Nakita niya kasing nakamasid sa kanya si kamatayan, kaya sa takot niya, umusal siya ng dasal para maprotektahan niya ang kanyang sarili mula roon. Kasabay ng pagkawala ng nilalang na yon, sumabog din ang katawan ng aswang. Saktong pagkasabog nun, napadungaw ang buntis at ang kanyang asawa.
Subalit mabilis namang nagtago si Insoy at hindi nila ito nakita. Binalikan ni Insoy ang bangkay ni Tandang Badong at inilibing ito para hindi mapagdiskitahan ng kung anumang hayop. Pagkatapos niyang gawin yan, umusal siya ng dasal para maging payapa na ang kanilang baryo. At magmula noon, walang kahit ni isang tulisan o aswang ang gumambalas sa kanila. Naging gala na rin si Insoy at kagaya ng ginawa ni Tandang Badong, tumulong na rin siya sa mga tao sa pagsugpo ng mga aswang hanggang sa maipasa na niya ang kanyang angking karunungan sa taong karapat-dapat. At ang karunungang yon ay ang ipinamanas sa kanya ni Tandang Badong at ang libreta ni Nunong Kamatayan. Okay, opinyon ko sa kwento. Ganda sana nito, no, kung marami pang naikwento yung bida natin tungkol sa naging karanasan niya. Kasi base dito sa ending, hindi pa natapos kaagad eh. Kasi gaya nga ng sinabi niya, naging gala itong si Insoy. So ibig sabihin, marami itong bayan o baryo na pinuntahan, tapos marami siyang nakalabang mga aswang. Diba? Tsaka ang ganda lang, no? Siguro kung magkakaroon tayo ng backstory ni Tandang Badong, sobrang angas nun. Kasi yung hawak niyang libreta, hindi yun basta-basta eh. Diba? Siguro kaya siya natalo nung matandang aswang na kumakain ng kapwa aswang, alam niya na sa sarili niya na yun na yung huling laban na gaganapin sa buhay niya. Kasi nga, gustong-gusto niya nang ipasa yung karunungan niya dito kay Insoy. Kaso nga lang, walang nabanggit si Tandang Badong kung bakit. Hindi natin alam na baka yung sinunong kamatayan, pinili talaga tong si Insoy na yun na yung susunod na magmamana sa kanya. Kasi nga, paulit-ulit na sinasabi sa kanya ni Tandang Badong eh. Tsaka yung pagkabisa, isipin ninyo lahat yun naganap ng isang gabi lang. 'Di ba? Yung gabi na hinabol niya yung mga tulisan, doon naganap lahat ng pangyayari. Isipin niyo ilang oras lang yun. Tapos parang master na master kaagad ni Insoy yung libreta ni Nunong Kamatayan. Ang galing nun. Sayang lang, no, hindi kasi siya masusundan ng kwento eh. Isa lang yung sinin sa atin eh. Pero yung nakaraan ni Tandang Badong, tsaka yung mga naranasan ni Insoy, kung ikukwento nila, sobrang angas nun. Kaso, isa lang eh. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.